Isa si Dato sa inaasahan ni Coach Yeng Yao na magdadala ng kanilang team na Rain or Shine. Sa katunayan ay maganda ang kanyang simula noong debut game nito. Pero maraming napansin si Coach Yeng Yao sa kanyang mga players. Si Mamuyak kapag nakapag-career high, biglang nagkasakit matapos makapagtala ng 33 points kontra yan sa San Miguel Beerman. Si Bobilga naman kapag nag-birthday, biglang nagkasakit pero ang malaking concern ni Coach Yeng Yao ay itong kanyang rookie player na si Keith Dato na kung saan ay hindi ito nakapaglaro ng halos 5 games simula nung nag-debut game ito sa PBA. Ayon kay Coach Yeng na okay naman si Keith pagdating sa practice pero pagdating sa game day ay bigla itong magkasakit. Tatlong beses na manong nangyaring ganoon. Dagdag pa nito na sa haba-haba ng panahon na nag-coach ito ay ngayon lang siya nakapag-encounter ng player na malusog sa practice tapos magkasakit pagdating sa laban. May malupit pa itong sinabi na ipapatawas mano nito si Dato baka may kumukulam sa kanya. Samantala marami na nga ang nag-aabang sa tapatan ni Nakai Soto at AG Edo sa Japan B League. Pero hanggang sa ngayon ay hindi pa rin sila nagkaharap. Well unahin natin si AG Edo. Sa pagsisimula ng season ng Japan B League ay dalawang beses pa lamang itong nakapaglaro. Una ay noong nakapagtala ito ng 19 points at 2 points Matapos nun ay hindi na muling nasilayan pa si A.G. Edo sa mga laban. Wala namang inilabas na report patungkol kay Edo. Maraming mga source na posibleng nagkaroon umano si A.G. Edo ng injury. Hope na makabalik agad si A.G. Edo ano? Well si Kai Soto naman ay so far ay hindi pa ito nakapaglaro sa Japan. Patuloy pa kasi ito nagpapagaling mula sa kanyang lower back injury. Ayon sa report ay posibleng sa kalagitnaan na ng Disyembre ito makapaglaro. Sa ngayon kasi ay patuloy pa ito nagpapakondisyon o na makapaglaro si Kai Soto ano? at kailangan din ito maging 100% healthy. Lalo pa at kailangan din ang kanyang servisyon ng Gilas Pilipinas sa susunod na taon.